naman ako sa vlog kung walang kakwenta-kwenta. Ngayon, gumala kami kasi day off ko. Gumala kami ni hubby. Binilhan niya ako ng regalo ulit. At ito na siya guys, oh. Charan! Ito yung regalo niya sa akin. Unboxing tayo mamaya ha. Pauwi na kami. Ang init kasi. Ayaw na namin pang mag-ikot pa. Family sana kami ng ibang gamit. Kaso, ang init. Kaya, unboxing tayo mamaya. So guys, andito na kami sa bahay. Dumating na kami sa bahay. Grabe, ang init sa labas. So, I'm so excited na mag-unboxing sa bagong gift ni hubby. At ito yon. Tcharan! So, ito na siya guys. I-unboxing na natin. Tcharan! Bangles. Diba guys, ang cute ng box niya. So, bangles ang bagong gift ni hubby sa akin. At ito yun. Ito yun. Diba? At saka, pinapalitan ko yung ano, yung chain ng wintas ko. Pinapalitan ko kasi ayaw ko lang. Luma na. Gusto ko lang ng bago. At ito yung pendant niya nito. So, ngayon, isusuot na natin ngayon. Siya kaysa sa dati. Okay lang. Tapos, isusuot na natin si bangles. Bagong bangles. Sinadya kong maliit guys para ano, hindi siya basta-basta ayan na siya. Charan! Diba guys? So, thank you for hubby. Iba siya magpakita ng pagmamahal. So, see you next vlog guys. Kaya wala lang, share ko lang. Bye! See you next vlog.